sa nga tanan nga mga area daw gamay lang yang nagabalabag nga puno sang tino-tino hindi na makalusot ang signal. O imagine nyo banwa lapit ka man lang kung isa sa ilang nga tower pero nalipdan ka lang sa tino-tino. Ambot sa ato na mga Facebook viewer nagkabalo ka muna ng tino-tino nga hilamon sa uma. Nalipdan na sa tino-tino. Nagkuha na, naglain ng signal. Tawagan to na si Mr. Renato Novero, ang chief sa LTO, diriya sa siyudad sa Bacolod. Ano itong meeting ang patigang gapon, kag anong nadangtan sa ilang closed door meeting. Sa piya kalinya, si Mr. Renato Novero, ang chief sa LTO diriya sa siyudad sa Bacolod. Sir, mayong hapon. Hello, sir. Okay, hello sir, mayong hapon. Yes sir, mabuda. Mayong hapon sa kana. Nagpalamati. Oo. Ano to sir ang ano tong ginistoryahan yung gapon kay closed door meeting man tong patigan gapon. Ano tong mga naistoryahan kay ano ang mga na-come up nabi ang resulta sang inyong mga pag-inistoryahan na upod ang operator kay mga driver sir? Yes sir, kahapon upod sa LGU sa Bacolod, pamuno ni Mayor Albi. Nag-zoom siya, nag-poway siya, nag-meeting. Vice Mayor Elcido Millaran, yung ibang opisyalis ng LGU. Pupod sa Zoom ang LTFRB, tagang LTO sa part ako nag-represent bali. Ang consensus is one, ceasefire ang check ang Daksanay Party franchise for 2 weeks. Number 2, execute ang mga atong traditional jeepney operators ang undertaking nga maupod sila sa modernization program. So, sulod siyang 2 semana, by way of bumbudan upod sila sa mga consolidated na mga entities wala, no? Buligan sila sa syudad, mag-process na, no? Number 3, those sort of buligan sila processing sa mga bagay. Pero